Naruroonan ng mga anak na Israel ay hindi nagkaroon ng graniso. At si Paraon ay nagsugo at ipinatawag si Moises at si Aaron at sinabi sa kanila, Ako'y nagkasala ngayon. Ang Panguloy Matuwid at ako at ang aking bayan ay masama. Dalanginan ninyo ang Panginoon sapagkat nagkaroon na nang sukat na malalakas na kulog at granizo. At kayo'y aking payayaunin at di ko na kayo bibinbinin. At sinabi ni Moises sa kanya, Pagkalabas ko sa bayan ay aking ilalahad ng aking mga kamay sa Panginoon, at ang mga kulog ay titigil, at hindi na magkakaroon pa ng anumang granizo, upang inyong maalaman ng lupay sa Panginoon. Ngunit tungkol sa iyo at sa iyong mga lingkod, ay nalalaman ko na di pa kayo matatakot sa Panginoong Diyos. At ang lino at ang sibada ay nasaktan, sapagat ang sibada ay naguuhay na at ang lino ay namumulaklak na. Dadapuat ang trigo at ang ispelta ay hindi nasaktan sapagat hindi pa tumutubo. At si Moises ay lumabas sa bayan nagaling kay Paraon at inilahad ang kaniyang mga kamay sa Panginoon at ang mga kulog at ang granizo ay tumigil at ang ulan ay di na pa sa lupa. At nang makita ni Paraon na ang ulan at ang granizo at ang mga kulog ay tumigil, ay lalo nagkasala pa at nagmatigas ang kanyang puso siya at ang kanyang mga lingkod. At ang puso ni Paraoy nagmatigas, at hindi niya pinayaon ang mga anak ni Israel, gaya ng sinalita ng Panginoon sa pamagitan ni Moises. Eksodo, Kabaratang Walo at sinalita ng Panginoon kay Moises, Pasukin mo si Paraon at sabihin mo sa kanya, Ganito ang sabi ng Panginoon, Tulutan mong yumaaw ng aking bayan, Upang ako'y mapaglingkuran nila. At kung ayaw mo silang payaunin, Ay narito aking sasalutin ng mga palaka ang inyong buong lupain. At ang ilog ay mapupuno ng mga palaka, na magsisiahon at magsisipasok sa iyong bahay at sa iyong tulugan at sa iyong higaan at sa bahay ng iyong mga lingkod at sa iyong bayan at sa iyong mga horno at sa iyong mga masa ng tinapay at kapwa aakyatin ng mga palaka ikaw at ang iyong bayan at ang lahat ng iyong mga lingkod. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Sabihin mo kay Aaron, Iunat mo ang iyong kamay pati ng iyong tungkod sa mga ilog, sa mga bangbang at sa mga lawa, at magpaahon ka ng mga palaka sa lupain ng ihito. At iniunat ni Aaron ang kaniyang kamay sa tubig sa ihito, at ang mga palaka ay nagsiahon at tinakpan ang lupain ng Ehipto. At ang mga mahiko ay gumawa ng gayon din sa pamagitan ng kanilang mga inkanto at nagpaaho ng mga palaka sa lupain ng Ehipto. Nang magkagayoy tinawag ni Paraon si Moises at si Aaron at sinabi, Manalangin kayo sa Panginoon na alisin ang mga palaka sa akin at sa aking bayan at aking tutulutang yumaon, pang bayan upang sila'y makipaghain sa Panginoon. At sinabi ni Moises kay Paraon, Magkaroon ka ng kalwalatiang ito sa akin. Anong oras isasamo kita at ang iyong mga lingkod at ang iyong bayan upang ang mga palaka ay malipol sa iyo at sa iyong mga bahay at mga tira na lamang sa ilog? at kanyang sinabi, Sa kinabukasan, at sinabi ni Moises, Mga